Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukuranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Maayong buntag, Atty. Rufil. It's such a long time na nagkita din tayo in person at nakabisita sa studio. Maayong buntag kanyang tanan. Isang karangalan po ang makasama kayo. Daghang salamat. Si Senador Joel Villanueva, mga kaigalaan, I understand dili na siya kagahapon pa, no? So ato mga listeners sa Quezon, Mindanao and some parts of Luzon o sa ato mga followers sa social media niya karon sa itong Sibianan mismo live, no? Si Senador Joel. Senador, kahapon pa dito ka na sa Cebu, I understand? Or yung Yes. ilang ano pa? Pwede ba malaman namin ang yung mga activities ninyo dito? Nanggaling po tayo sa lalawigan ng Bohol and then yesterday morning nag-fast craft tayo papunta dito sa pantalan ng port ng Cebu. Umikot na po tayo sa ilang lugar, Lapu-Lapu City. Nakausap din natin si Governor Gwen, nag-courtesy call tayo. May mga pinasinayaan din tayong projects and then we went to Cebu Normal University dahil ni-launch na natin yung napakagandang programa natin, yung School of Medicine. Mamaya pupunta rin tayo sa Cebu Technical University, pupunta rin tayong Liloan at ilang bayan dito sa Cebu. Alam niyo naman kung gaano kalapit sa aking puso ang mga Cebuano and finally we got this chance na makaikot at makalabas at alam naman natin na tayo hanggang ngayon dapat nag-iingat pa rin. How many days have you been here in the region? In the region, mga 3-4 days na, sir. At papunta naman tayo sa Region 1 next week. Last week, nasa Region 6 naman ho tayo. To really, it's a good chance for you to talk to local government units, no? I've spoken to like 4 or 5 governors na in the past 2-3 weeks. Tapos siguro, kung mga kongresista, more than 10 na. Mga mayor, siguro more than 50 na yung nakausap natin na just the past few weeks, no? And iba talaga yung nako-consult mo sila eh. Alam mo yung nangyayari on the ground. As a legislator, Attorney Rufil, ikaw alam mo yung magiging more effective ka kung meron kang maayos na information. What is really happening on the ground? Kumusta yung kaibahan ngayon as compared before, no? 2016 election? Dahil pandemic eh. Kumusta pag-iikot ninyo? Kumusta mga protocol sa inyong experience? Yeah, ibang-iba, no? Every 5 days, Attorney Rufil, nag-PCR test ako, no? Kada lipad mo, PCR. But that's okay. And it should be the case, no? Para masiguro natin na safe tayo, safe din na yung makakasalamuha natin. And yung mga gatherings, syempre, very limited. Like if you go to universities, kahit ang gusto nang umattend ng mga estudyante, hybrid na ang situation. Like kahapon, parang, tsaka kamakalawa, no? Galing din tayo sa Bohol Island State University, tapos sa Cebu Normal kahapon. Puro Facebook at Zoom na lang po sila, no? And the data would say 300 million Zoom meetings a day ang nangyayari sa mundo ngayon. So, we have to adapt to the new normal. Pero at least, nag-iikot kayo, fully vaccinated naman si Senator Joel. Fully vaccinated po tayo at patuloy pa rin tayong nangangampanya para mabakunahan ang ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga may comorbidities. At least, fully vaccinated kayo dahil kung hindi kayo fully vaccinated, hindi kayo welcome dito. Ikaw, so ato lagi pagig joke ni Senator Joel kay Napaka-importante na cool man, oo. no? So anong bakuna mo, Senator? Po kami, hindi naman kami namili ng bakuna doon ho sa Senado, in-schedule lang kami. That day, ang nakuha namin ay Sputnik. Kami ni Senator Angara, Senator Subiri, so maganda naman po at
nung nagpa-check po ako ng aking antibodies, nakita na parang 10 times more than what is required na produce na antibodies. No? So, very confident ka, meron kang peace of mind, kaya napakagandang ipaalam sa ating mga kababayan na iba ho yung nabakunahan ka at masarap yung feeling na alam mo na may matibay na panlaban ka sa anumang sakit o karamdaman. Talagang totoo, no? Yung mga antibodies mo, ano pina-check mo prior to the vaccination and after? After lang po. Kasi nung prior, wala naman. Never po tayo nagkaroon ng COVID, no? Bagamat 5 sa aming mga kasamaan sa Senado, nagka-COVID. Pero tayo, never po. And yung pong after ng few days, after the vaccination, I think a month or after, dun po, sinuggest po nila na magpa-antibodies count po ako. So, nakita po doon na more than 10 times na what my body needs to protect myself from COVID, nagpo-produce po yung ng antibodies yung aking katawan. Kaya praise God. Kaya i-ano natin, i-encourage natin yung iba. Kaya tinanong kita dyan, Senator Joel, dahil alam ko marami kayong followers At maraming mga sumusunod sa inyo at naging model ka din. At madami din pong fake news. But tama po kayo, Attorney Rufil, and I appreciate it na mabigyan ng pagkakataon to educate our people, to encourage them to take this vaccination program of the government. I am against kasi dun sa forcing You don't force anyone to take whatever they want to do with their own body, pero tayo kailangan, we strongly encourage, we strongly recommend na makipag-usap po tayo sa mga experts, no? And yung trabaho natin bilang senador, we have come across so many experts, epidemiologists, etc. in the Senate, and nakita ho natin talaga, maliwanag pa sa sikat ng araw na kailangan natin ng bakuna. Yeah, oo. Kami dito sa DOHP, we are fully vaccinated already, pero yung Sinovac sa amin, hindi kami na namimili. Pagdating na Sinovac, sige, okay. Yes. So, fully vaccinated na kami. Yung kami sa Sinovac, okay lang. Pero kayo sa Sputnik, what did you feel yung after the vaccination? Actually, wala po. Honestly, on the first vaccine, talagang totally wala. Parang, I don't feel na parang may binakuna sa akin. Yung second, medyo pa na parang mabigat. But it's also probably because during that time, mabigat yung araw ko. Tapos, nabakunahan. Hindi ho ako nilagnat or anything. Although kahit lagnatin po kayo, it's normal. And then, the next day, wala na po. Wala na. Back to basic programming. Tony Rufil. Yung papa mo, vaccinated po siya. AstraZeneca naman po siya. AstraZeneca. Kumusta yung effect sa kanya? He didn't also choose kung ano yung available dun sa LGU, sa aming bayan sa Bulacan, sa Bukawi. Yun din po, AstraZeneca siya. Wala din po siyang totally, kahit hulagnat or anything, even heaviness, wala po siyang reklamo whatsoever. And siya mismo, si Brother Eddie, it was on video pinakalat ho namin yung video to encourage our people na to undergo this vaccination program of the government. Yeah. Importante dahil si Brother Eddie ay leader ng Jesus is Lord, no? Kaya at senior citizen na rin po. senior citizen. Importante at priority mga senior citizens natin dito sa vaccination program. Yung papa ko, 85 years old, nagpabakuna siya AstraZeneca. Okay din. Walang problema. Pero yung iba na bakunahan ng AstraZeneca, yung first dose pa nilagnat sila. Yung hindi senior ba? Sa tingin ko itong AstraZeneca, okay siguro sa mga senior. Kanya-kanya rin no? Yung depende sa body condition mo, etc. But universally, lahat po yan normal no? Yung pagkaroon ng fever, kasi parang bago yan bagong sa katawan mo. So talagang nag-a-adjust pa yung katawan mo. But as far as we're concerned, marami sa ating kakilala, hindi rin nilagnat. So, okay naman po. Ang importante talaga, protected po kayo. At lalo na yung mga mahal nyo sa buhay kung ayaw nyo protektahan yung sarili nyo. Yung hindi kami namimili. Kami sa DYHP, pag-schedule na, Sinovac. Ako Sinovac. Itong mga staff natin, Sinovac kami. Yung kapatid ko, Pfizer. Yung papa ko, AstraZeneca. So, iba-iba yung kapatid ko ng Pfizer, yan, nilagnat. Pero at least after 3 days na okay naman. So
tinanong ko ito, Senator Joel, because we want to encourage our Yes. listeners na magpabakuna sila. So at Very least in your important. sa inyong grupo ng Jesus is Lord, Yeah. talagang sa tingin ko yung mga members ninyo hindi natatakot sa bakuna because the leader ay unang nagpabakuna. Tama po Oo. kayo. And yung sinasabi nga ni Brother Eddie na ang science gawa ng Diyos yan eh. Oo. Ginawa ng Diyos yan, pati yung mga gamot. So hindi po pwedeng baliwalain mo yung gamot dahil may sakit ka, pinaniniwalaan mo, paghagalingin ka ng Diyos. Pero yung gamot, ginawa din ng Diyos yan eh. Para tulungan ka na gumaling. So Oo. these are the things na importante, basic na maintindihan natin at napakahalaga talaga nitong bakuna, no? Kasi ang dami-daming kung ano-ano, pati yung mga maling katuruan na Yeah, oo, yung oo. bakuna daw magiging chip, magiging zombie Yeah, ka, etc. maging zombie ka. May ibang pastor din na nagsabi eh. Exactly. Anong masasabi mo dyan? Considering na pastor yung nagsasabi. Ako po, I respect all beliefs, I respect all religions, etc. It's just that for me, personally, nakita ko po, narinig sa mga eksperto, sa Senado, pumunta ho doon, nag-imbestiga kami, kung ano-ano ho yung pinaggagawa ho namin. Maliwanag po, uulitin ko, maliwanag pa sa sikat ng araw na kailangan natin ng bakuna. Sana po, bago tayo magsalita ng mga otherwise, yung mga iba-ibang haka-haka, i-check din po natin at importante gamitin natin yung God-given wisdom sa atin. Oo. Dahil, ano masasabi mo sa mga kababayan natin na takot sa bakuna? Well, nakakalungkot dahil ito ay siguro resulta ng maraming fake news at iba't ibang mga haka-haka. Yung iba, naniniwala ako, Attorney Rufil, they are sincere but sincerely wrong. Alam niyo, hindi ho makakabalik ang ating ekonomiya, hindi ho makakabalik tayo sa trabaho kung wala ho tayong bakuna. At tingin ko yan ang number one na solusyon para makabalik tayo sa ekonomiya, hindi lang yung sa health programs natin, no? Kasi alam natin it's important for our health, but when you talk about recovering from the heat or yung mga tama ng dagok ng pandemya, definitely bakuna ang kailangan eh. Definitely. Dahil tulad ng mga Catholic Church din, may mga yung si Bishop Palma, nag-encourage siya na magpabakuna. In fact, si Pope Francis nag-encourage siya magpabakuna. Pero mayroon din iba na, huwag tayong magpabakuna. Parang ganun sa mga pastors din. Ang dami mga pastors na kilala ko, nag-encourage sila sa mga members na magpabakuna. Pero Meron din iba. mayroon din hindi, no? Pero at least iba-iba talaga ang opinion. Pero tayo, Ang payo natin dun sa mga ganun, Attorney Rufil, talagang pag-aralan mabuti because numbers don't lie. The deaths ng COVID don't lie. It's just around the corner. I mean, may kakilala ka sigurado na hindi bakunado na namatay sa COVID at this point in time, no? So napakahalaga na pag-aralan nating mabuti ito at maging careful din sana tayo kasi yung iba baka maimpluwensya natin pero mali pala yung ating paniniwala. So with that in mind, at least we'll be extra careful. oo. Alam naman natin, no, Senator Joel, tayo sa pag-aaral natin, kahit hindi tayo doktor, may naman tayong background, kunti Yeah. lang sa science. At I understand yung sa Bible din, may magandang background mo dahil you sometimes preach also sa mga members ninyo. Anak lang po ako ni Brother Eddie, hindi po ako si Brother Eddie. Oo. But I saw you one time na doon sa Praise God. nag-preach ka. Talagang may din, parang si Brother Eddie din, no? Pero ano mo sabi na masumbi tayo. Maging sumbi, yung mga delikado tayo dahil mayroon ng prophecy ni Nostradamus. Anong masasabi mo niyan? Alam nyo, ang salita ng Diyos napakaliwanag, no? Na ang science ay niregalo ng Diyos sa bawat isa sa atin. Kasi kung ganyan po, so ibig sabihin, pag nilagnat ka rin ba or nagkasipon ka or anything, hindi ka iinom ng gamot dahil pinaniniwala. This is the extremist side of being a follower of the Lord na palagalingin ako ni Lord hindi ko na kailangan ng gamot. Pero remember, kaya tayo nilikha ng Diyos at ginawa niya ng paraan na tumalino tayo para maging matagumpay yung buhay natin dito sa lupa. Merong perfect plan ng Diyos sa bawat isa sa atin. Meron ding permissible plan. So yung permissible, papayagan niya kung hindi natin i-exercise yung basic wisdom na binigay sa atin ng Diyos. So, ngayon, yung fully vaccinated na, are you in favor of those LGUs, provinces that already open doon sa pag-iikot
ng mga fully vaccinated hindi na mag-RT-PCR test, Senator Joel? Yeah, I'm open with that. Nung isang araw po, nasa Bohol nga ako, ganun din, nag-open na sila. Si Gov. Gwen, na kausap ko kahapon, nag-open na rin. At nakakatuwa ako kasi unti-unti natututo na tayong lahat no? Lalo na, masasabi ko, yung mga LGUs, alam nila kasi nangyayari on the ground. Kung hindi natin papansinin ito, I'm sorry to say this, yung ilang mga kasamahan natin dun sa IATF, nagdi-decide sila na parang roleta na lang ng tambiolo kung anong tumapat. Yun na yung decision. No? I'm sorry to say that, but I had enough almost 2 years na, no? Mas gamay ng LGU kung ano yung nangyayari at yung sitwasyon sa kanilang lugar. And let them lead kasi sila yung inelect, sila yung nandyan, yung mga nasa IATF, mga walang responsibility pagka nagkamali or walang face nga minsan, hindi mo alam, sinasabi ng experts, hindi natin alam kung ano, no? So, para po sa akin, maganda po yan, panahon na para matuto tayo, panahon na para tanggapin natin na ang COVID is here to stay, and we have to fight back, and we have to make sure na mas marami yung makikinabang sa gagawin nating desisyon kesa sa yung mere lockdowns. We're the only country yata in the world na lang na gumagawa ng mga lockdowns. Dahil napaka-uncomfortable sa pag-iikot, undergo tayo ng RT-PCR test every time na magpunta tayo sa ibang lugar. Kahit Yes. fully vaccinated na tayo. Yes, no? but I also believe na meron dapat random testing. Hindi naman lahat dapat, no? But in a particular place, may random testing kang gagawin just to monitor. Just to monitor so that if there are surges, you can easily pinpoint what area yung nagsisurge at doon ka mag-focus. Kasi kung wala naman totally na testing, baliwala din. Hanggang ngayon nga, Attorney Rufil, aaminin ko siya, hindi ko naiintindihan hanggang ngayon kung paano nagwo-work yung contact tracing natin. Because that's our weakest link right now. Okay, dito tayo sa ibang topic naman dahil isang magandang topic yung kahapon, mayroong launching no, sa Doktor para sa Bayan. Itong Doktor sa Bayan Act, yung si Senator Joel ay isang instrumento dito. Mayroon na tayong College of Medicine na libre no sa Cebu Normal University at malaking role si Senator Joel dito. Kaya sa tingin ko parang ano siya ba? Maganda na pa-explain ko sa kanya yan. Kaya nga nakita ko para siguro 'yon ang reason na yung aura niya at saka yung favorite siya sa mga presidentiables din dahil parang naging guest candidate siya sa iba't ibang mga presidentiables. Yes, Nako. praise Pati God. yung mga governors at mga mayors. Ang tanong ko diyan dito sa kay Vice President Leni Robredo nandiyan ka sa kanyang slate. Dito sa sino pa yon yung Senator Manny Pacquiao. Senator Manny Pacquiao, nandiyan ka Senator rin. Ping Lacson. Guest candidate, pati kay Ping Lacson. Napakaswerte mo, Senator Joel, no? Blessed po, blessed. Pero yung tanong ko rito ngayon, invited ka ni Lini, invited ka ni Pacquiao, invited ka ni Lacson. Sa tingin ko pa, parang gusto ni Isko na mapasok ka din sa There kanya. are talks po. There are talks. Oo. I will admit it na there are talks. Parang although- all-time favorite ito si Senator Joel. Pero hindi ba kaya nalilito si Senator Joel? Sino kaya ang pipiliin ko? Senator Joel, kinini ang Doktor para sa Bayan's Act. Ito ay napakagandang batas, no? Dahil yung mga mahihirap, dahil itong mga courses kasi na Doctor of Medicine, Mahal masyado. Mahal, kurso lang ng mga mayaman eh. Hindi naman pwede mag-working. Yeah. Dahil yung sa amin, sa law, pwede mag-working student. Ako nga, working student ako. Sa gabi, klase, mag-aaral sa araw, nag-broadcast. Pag gabi, Yes. nagklase na. Dahil wala kaming laboratory. Aha. But yung medicine, tinanong ko yung mga doctor medicine, hindi pwede dahil may laboratory sila. Oh. So hindi pwede mag-working student ka. Oh. Mabigat po. Oh. Opo. Now, maganda na pag-isipan mo ito na mag-create ng batas na may mga scholar tayo na pwedeng mag-enroll sa isang government institution ng Doctor of Medicine at sa Cebu pa mismo mayroon na, no? Pwede bang malaman ano nangyari kahapon? Di ba may Opo. mga activities doon sa Cebu Normal? Una, Attorney University? Rufil, sagutin ko yung hanging question mo. Nagpapasalamat ako doon sa mga presidential candidates that adopted TESDA, no? Yeah, oo. Despite different political beliefs nila, Oo. sometimes bickering against each other, pero may common denominator. Gusto nila ng
isang test naman sa Senado. Oo. Because of what we have done, ano ba yun, Bisaya dun sa pagpamatuod ba ng ating nagawa at ginagawa. Kagaya ng Doktor para sa Bayan, just a brief history, ako po'y namatayan ng nanay at kapatid nitong pandemya and napakasakit to, sobrang masakit. At nakita ko din po yung kakulangan ng doktor. 3 doctors attending to 10,000 Filipinos. Ang ideal should be 10 doctors attending to 10,000. Sa atin, malayo po, no? Nasa Metro Manila pa yung karamihan, yung iba gusto pa mag-abroad. So, nung nilaban ho natin ito, ngayon, libre na nga po yung matrikula, uniforme, gamit, dorm, transportation fees, review fees, insurance. Pag nakapasa ka dun sa board exam, libre na agad na trabaho, guaranteed jobs. May item ka sa gobyerno, sa DBM tsaka DOH. So, ang problema naman, 10 region sa Pilipinas, wala ni isa na public school offering School of Medicine, including Region 7. So, inatake din po natin yan, yung problema na yan. No? Kaya ngayong taon, 1.2 billion yung nilagay natin dyan. Ngayong taon, at least dalawa na agad yung nag-ooperate na. Isa sa Region 11, yung USEP, at isa, itong Cebu Normal University na pinuntahan natin kahapon. Nag-start na po sila. May mga 38, if I'm not mistaken, less than 40 scholars na po sila. Nag-start na. At tuwan-tuwa po ako kasi, alam mo yung Attorney Rufil, ibang-iba yung feeling na nasa utak mo lang, ginawa yung batas, nilaban, dinipensa sa Senado, tapos ngayon nandun ka sa university, ngayon meron na silang course, ngayon buong Region 7 nagbubunyi, nagse-celebrate because in the entire region, this is the first state university na nag-o-offer ng School of Medicine. At siyempre, we wanted to make sure na maging sustainable yung programa na yan at tuloy-tuloy po at palaki ng palaki yung mangyayaring programa. Kaya very grateful tayo and blessed tayo na makita natin personal itong operation ng Cebu Normal University. At saka yung Cebu Normal University, may tie-up nito sa Vicente Soto Hospital. So, kasi po, Attorney Rufil, hindi ka po pwedeng magtayo ng medical school kung wala kang tie-up na I think level 3 na hospital. So, napakapalad din ng Cebu dahil, ang dami-dami yung nag-a-apply din no? At buti na lang may CNU na masisipag yung mga leaders natin doon at state president, napakapalad po na ngayon meron na sa Region 7. Yung region ko, yung Region 3 until now, wala. Baka ho sa 2022, 2023 pa magkaroon no, yung region namin. So, right now, out of the 10, meron ng 2, so 8 na lang po. At para meron na rin pong isa, so mga 7 regions na lang po yung wala. But next year, madadagdagan po yan. At least may opportunity na. Kahit mahirap ka, for as long na gusto mo mag-medicine at kaya mo sa utak mo din, no? Yeah. Maging scholar ka ng bayan, so at least para madagdagan din mga doctors natin. Tsaka alam mo, Attorney Rufil, kasi lagi ko naman pangarap yung magkaroon ng trabaho yung ating mga kabayan. Pero yung magkatrabaho yung trabaho napaka-importante, lalo ngayong pandemya. Napakalaking tulong po nito para sa ating mga kababayan. Okay, so yan ang mga activities niyo kahapon. Itong yung 2016, yung unang pagtakbo mo pa kasi nito, talagang yung mga tao dahil kayo tinatawag na tisdaman. Ang dami mga trabaho na na-create ninyo. Pwede bang ma-report po ninyo ngayon sa mga kababayan natin nang nakaupo ka sa Senado, ano ang mga nagawa po ninyo aside from this Doktor para sa Bayan na tungkol po sa pagbibigay trabaho ng ating mga kababayan? Una, Attorney Rufil, magpapasalamat ulit ako dun sa mga kababayan natin na dito sa Cebu at sa buong Pilipinas na nagtiwala sa atin, nagbigay sa atin ng 18,459,222 votes. At yan po yung dahilan at inspirasyon kung kaya't si Tess Daman ay perfect attendance tayo sa Senado. More than 500 bills and resolutions yung ating isinumite. 84 na po dito ay ganap na batas, gaya po ng free tuition law, gaya po ng tulong trabaho law, job safety law, 100% service charge law, yung first time job seekers law, pag ikaw ay bagong graduate, libre na yung birth certificate, police clearance, NBI clearance, lahat para mag-apply ng trabaho, mas mabilis kang makakatanggap ng trabaho at libre na po yun para hindi ka nagagastos.
At marami pa hong iba in the pipeline ngayon. Pagbalik ho namin sa Monday ay tinapos na namin yung period of interpellation and debates sa paglikha ng Department of OFWs. So inaasahan po natin yan na magiging ganap na batas yan na tututok ang isang bahay para alagaan lamang, walang ibang gagawin kundi alagaan ang ating mga OFWs. At marami pa hong iba. I can talk about is lahat po yan nakaangkla po yan sa paggawa at paglikha ng trabaho dahil yung TESDA man crusade natin, nung nasa TESDA tayo, dinala din po natin yan sa Senado, kaya tayo po, ang trabaho natin ay trabaho din po. Yung sinabi mo yung TechVoc ay isang susi ng susi sa pagbangon. Alam nyo, Attorney Rufil, natatanda ko si Ingrid Ponce dito sa Cebu na nag-aral ng welding, naging welder, napunta ng ibang bansa at gumanda yung buhay. Inspirasyon ko sila na laging merong programa dapat ang pamahalaan sa pag-train, no? Whether TechVoc, higher education. Importante yung curriculums natin na do-double check natin, relevant. Dapat ngayon may new normal skills na requirement. Kaya yung ibang OFWs hindi makabalik kasi hindi sila skilled dun sa new normal skills na requirement. So, kailangan tuloy-tuloy po yan, no? At yan yung gusto nating tutukan at bigyan ng pansin. At nakita natin yung pinasa po natin na tulong trabaho law, hindi lang siya libre na programa na TechVoc training, kung hindi ito'y nakaangkla sa industriya, para sa ganun, pagkatapos ng training, garantisado yung trabaho. Dahil sila yung kailangan talaga ng industry. Oo. Dahil yung naging TESDAman ka, Secretary Joel Villanueva, parang grabe yung may compare natin yung TESDA noon at yung ikaw nagdala, talagang may impact ba? Praise God po. At tinututukan naman din po natin ngayon, if you look at the records noong time natin at hanggang ngayon, we were able to produce some 20 million graduates. So in less than a decade, nakaproduce tayo ng 20 million graduates. Kaya nga, sa tingin ko, ang daming mga governors, mga dinala kayo. Yes. Pasti yung mga presidentiables, dinala kayo ng mga presidentiables. Parang guest candidate si Senator Joel. Yung tanong ko, kung ikaw tatanungin, yung dala mo, sino kaya? Asa po talaga ng Pangulo? Una, gusto ko talaga magpasalamat at sabihin ito na bukal sa aking loob na very grateful and humbled ka. Kasi yung common denominator po nila na gustong nila lahat, itong mga presidential candidates, na maging senador si Joel Villanueva, dahil naiintindihan nila na napakalawak ng problema ng ating bansa, lalong-lalo na post-pandemic, lalong-lalo na sa issue ng paggawa at paglikha ng trabaho. Kinikilala po nila yung ating accomplishments na nagawa at ginagawa at gagawin pa. Kaya po, nakakataba po ng puso dahil alam natin yung kahalagahan ng paggawa at paglikha ng trabaho. Kaya nga po, pinupush din natin yung NERS, yung National Employment Recovery Strategy. Napakahalaga po niyan, lalo na kahapon po yung lumabas, di ba tumaas na naman yung ating unemployment rate from 8% naging 8.9%. From 3.8 million na walang trabaho, naging 4.4 if I'm not mistaken, million na wala ring trabaho. So, laking hamon po ito, no? At we feel na yung mga presidential candidates na nag-adapt po sa atin, they realize na walang isang tao, walang isang sektor, o walang isang organisasyon na makakasolve ng problema ng bansa. Kailangan talaga tulong-tulong po tayo kaya ang panawagan ko, sino man ang manalo sa susunod na halalan, ang una niyang gawin, i-unify niya ang buong bansa na we have to work on this together because this is not a simple problem. This is the biggest problem, biggest challenge na kakaharapin ng bansa natin itong post-pandemic. Yung Senator Joel, kanang parang for example, if I were Vice President Leni Robredo, talagang dahil 12 yung pipiliin pagka-senator, ilagay ko si Senator Joel doon. Tapos bubuto din si Senator Lacson, talagang ilagay ko doon si Senator Joel. Bubuto si Senator Pacquiao, diyan si Senator Joel. Dahil ang dami ba? Pwede kang maipasok. In fact, you are the guest candidate of these 3 presidentiables. Napakinggan ko, parang gusto din ni Isko na i-invite ka din as guest candidate. So, parang yung lahat ng presidentiables, pero kung ikaw nang bubuto, paano mo ibubuto yan? Well, sino ang bubuto? Magandang tanong po yan, no? Kasi tayo, representative po tayo ng SIBAC Party List, tayo yung presidente at chair. At may proseso din naman po tayo. At syempre,
gusto natin talaga makita, gaya ng gusto nating sabihin sa taong bayan, gusto natin makita at marinig yung mga plataforma ng iba't ibang kandidato. Hindi lang ho presidente, hanggang ho dyan sa pinakamababang posisyon, pakinggan po natin, alamin ho natin ano ba yung gagawin, ano ba yung nagawa, may track record na po ba, no? Gaya po natin sa Senado, binabanggit ho lagi natin kung ano ba yung nire-report natin, ano ba yung nagawa natin. Am I worthy again to represent you as your voice in the Senate to create more jobs and give more opportunities for our people? So ito ho yung magiging basehan because at the end of the day, Attorney Rufil, lahat naman po tayo magdidesisyon kung sino yung karapat-dapat na maging Pangulo natin. So, magsama-sama po tayo, nakilatisin at alamin yung mga programa ng ating mga kandidato. And again, hindi lang ho Pangulo, lahat ng iboboto po natin dapat meron po tayong sariling desisyon at kinilatis po natin. Oo, dahil para bang Senator Joel, na, in your part, talagang na yung mga nakakilala sa inyo dahil yung mga colleagues mo sa Senado, alam nila, ito si Senator Lacson, alam ni Senator Lacson na ikaw ay how we work. Yung sa tisdaman ka at sa Senate. Nakita niya how you work there in the Senate. That's why you are invited as his guest candidate. Nasa slate ka ni Senator Lacson. Yes. Kaya 12 man yun doon. Si Senator Lacson, hindi mahirapan, ilagay ka doon. Senator Joel, i-shade ko na yung pangalan mo. Yung si Pacquiao din, i-shade din yung pangalan mo. Pati yung si Vice President Robredo, i-shade yung pangalan mo. Ang hirap in your part, dahil isang single po si Presidente. Yes. Sino ko ilagay ko dyan sa Presidente? Kaya importante po talaga yung pag-present ng na plataforma de gobyerno, no, ng ating mga kandidato. And again, I am very grateful, I'm very blessed. I remember Senator Lacson and Senator Pacquiao telling me in person, inside the Senate chamber, na I deserve to be part of the next Congress and be part of the Senate. And it's very humbling and nakakataba ng puso. And that's the reason why we continue to work harder dahil nandito pa rin naman po tayo. Ang dami pa hong bills in the pipeline na nasa plenaryo na po, no? Pati yung digital careers, pati yung apprenticeship program, pati po yung ang dami Magna Carta for seafarers, lahat po yan ako nagdidepensa niyan Kaya very busy perfect attendance tayo, pero hindi lang perfect attendance, makita naman ho natin yung resulta, no? Nasa website po yan, nakikita niyo po sa TV, sa YouTube, napapanood po ninyo. Hindi po ako mahihiya ipakita yung ating credentials at siguro yun din po yung dahilan kung bakit tayo ina-adapt ng iba't ibang kandidato sa pagkapangulo. Senator Joel, yung 2016 election, yung mga surveys, yung surveys na credible para sa akin itong SWS at Pulse Asia, no? Yes. Nakita ko, grabe yung rating mo. At saka, number 1 si Senator Joel. Praise God. Kaya, sure na naging senator. Pero ngayon, Senator Joel, nakita ko naman, panalo naman yung sa top 12, alam ko naman na papasok ka, no? Pero hindi ka na number 1. Thank you. Pwede ba, bakit kaya? Senator Joel. Una, Tony Rufil, hindi natin tinatarget maging number 1, no? But I think again, our people here in Cebu, nag-number 4 po tayo dito, number 3 sa city, and I'm just so grateful and thankful for the opportunity na binigay po sa atin at inaalagaan ho natin yon. Alam mo, Tony Rufil, magko-confess ako sa iyo na not too long ago, I have settled in my mind na hindi na talaga ako dapat tatakbo. But you know, ang dami ho talaga ng mga NGOs, people's organizations, even our friends in the Senate, like si Senator Angara, na talagang pushed me, si Senator Cheese, pushed me na, you know, you're needed and look at what you have accomplished, what you have done, and the country needs you, etc. Kasi po, aminin ko, no, naapektuhan ako when my mom and my sister died. Napakahirap po napakahirap po ng pinagdaanan namin, especially as a family. But then when we talk about it and we talk about the opportunity to create more jobs, especially at this time, no? Itong nurse nga po, itong National Employment Recovery Strategy. Kumusta na po ang implementation yan? Isang bagsakan pa lang ho, 2 million jobs kagad yung target natin, new jobs. And we have been calling now for scorecards para alamin natin, like in Cebu province, ilan ba yung trabaho na makikreate
dun sa 2 million jobs. Sa buong Central Visayas, ilan yun? 2 million jobs, ilan sa Central Visayas? Saan manggagaling? Sa construction ba? Sa manufacturing ba? Sa agriculture ba? Sa tourism ba? Service sector? Alamin na natin para alam natin kung nagtatagumpay tayo o hindi, monitor natin. So, yan po yung ating mga nakikita na talagang tayo yung nagbabantay, no? Yung Philippine Qualifications Framework, yung ating mga curriculums, synchronization, ngayon po yung Philippine na credit transfer, pinopondohan na natin sa Commission on Higher Education. These are the things na we are doing na talagang kung titignan niyo po yung Senado, talagang tayo yung sobrang concentrated dyan sa mga issues na yan, sa issues ng ENDO, sa issues ng pagprotekta sa ating mga workers, occupational safety and health standards. Yung work from home law, batas po ni Senator Villanueva. Imagine kung wala tayong work from home law. And ang dami yung nagpapasalamat sa akin na buti na lang napasa mo yung batas na yun kasi naging lifesaver namin ng negosyo yon. Naging lifesaver ng mga manggagawa yon kasi even if they're working at home, they are protected. Pag sumobra na yung overtime, more than 8 hours, kailangan silang bayaran ng overtime pay. Oo. So yung rights nila are intact at protected pa rin po sila because of this law. And I give all the glory and honor to God na nagamit po si Joel Villanueva, si Tess Daman para maipasa itong mga batas na ito. Dahil kilala kayo bilang Tesdaman, yun talaga nakatatak eh. Tesdaman. So, yung pagkakilala mong Tesdaman sa Senate na gamit mo din, at least napapatuloy mo. Talagang trabaho, sir. Trabaho yung tinatrabaho ni Tess Daman. Oo. Pero ano pa dapat talaga yung experience mo sa mama mo at saka yung sister mo, parang you were considering not running anymore, not running again? It crossed my mind actually. I was seriously thinking about it kasi my dad is 75 years old. Mahirap sa kanya na nawala ng asawa at anak na yung sister ko kasi is the one taking care of him eh. Tapos of course you have the Jesus is Lord Church, you have A to Z, yung Zoe Broadcasting, you have a school, yung JIL Colleges Foundation, etc. No? So parang wala ka ng choice kung di tumulong ho doon, no? At mabigat yung challenges nila. But yun nga, when we talk about it as a family, tapos doon sa JIL family also, we talk about it and overwhelming talaga yung request nila to have another run. Actually, Attorney Rufil, this could be my last run actually. And we do our best na makatulong at all cost. Talagang gusto natin talaga and nakikita natin kasi itong pandemic na ito, mabigat masyado ito. We're not only talking about creating jobs dito sa loob ng Pilipinas domestically. We are now competing in the outside world because of the new normal requirements. Kailangan ihanda natin yung workforce natin para makatrabaho din sila sa ibang bansa. Kasi kung hindi sila ready, hindi na-update yung ating program of training, skills development, sa 4IR revolution, sa artificial intelligence, etc., hindi sila makaka-compete in the world market. No? So, yun yung mga kailangan, I think, and hindi naman ho sa pagtataas ng bangko, si Tess Daman ang talagang tumututok po dyan at nais natin na masiguro na merong mga opportunities para sa ating mga kababayan. At yung mga kababayan natin, they are competent, they are adept, and tama yung programa ng pamahalaan para makapagtrabaho sila. Napakasakit din yung experience mo no, sa mother mo at sister mo. COVID-related yun? Hindi po COVID-related. But it happened during the pandemic. But COVID aggravated it because of the situation. Because my sister couldn't go to the hospital. Tapos my sister is the mayor of the town. Bagito sa politika, so parang kinarir talaga, labas ng labas kahit na may vasculitis na po siya. It's just a simple infection, Attorney Rufil, na any one of us can easily shrug off eh. Pero because immunocompromised, ayun po, in less than 2 weeks po ganun, biglang nawala na lang po, kaya devastated po kami talaga lahat, no? At napakahirap po, but you really have to make, and I'll take this opportunity, you really have to ask yourself if you wanted to stay in that painful situation of your life, be bitter, or you wanted to grow from that pain and be a blessing to others. And siya po yung inspirasyon ko dun sa Doktor para sa Bayan Law kasi nakaburol po siya sa amin. Nag-sponsor ako, nakikipagdebate ako dun sa Doktor para sa Bayan. Kaya nung
naging batas po yun, yung mga senators nasa record ng Senado, lahat sila, they were talking about my sister and telling me na how proud my sister was. My sister is sa ginawa ho natin. So, dahil dyan na nangyari sa mother mo at sa sister mo, parang nagtatrabaho kayo, alam naman natin na grabing trabaho mo doon sa Senate, no? Pero parang hindi na i-expose, no, yung trabaho ninyo. Parang hindi na report at parang nawala yung focus mo sa politika siguro. Kaya nangyari, nung 2016, number 1 kayo. Ngayon, nandyan pa rin, pasok pa rin, manalo pa rin, pero hindi na number 1 senator sa survey. Kasi Attorney Rufil, Baka yun ang reason na hindi ka nakafocus. Exactly, you're correct. Kasi hindi naman po tayo focus at priority na laging ipagmalaki yung ginagawa natin, no? At tayo, we just go to work, perfect attendance nga po tayo, 84 laws na yung napasa. But now that we're given a chance to go around and make that report, nasasabi naman po natin, pero during those times na pumapasa, ang dami nga ako, kahapon lang may nagsabi sa akin, kayo pala ang author ng work from home law. Yung pong taga-Dole, Makalawa, sabi sa akin, yung OSH law, yung occupational safety and yung job safety law, sabi niya, every year, averaging about 40-50 plus yung namamatay sa mga workplaces sa kanilang lugar. Isang probinsya lang po, I think in Quezon. Sabi po niya, ngayon, ang average 7-6 na lang because of the job safety law. Kasi merong OSH representative na check ng Dole ngayon yung mga workplace areas if they're safe, lalo sa construction. So yan po, batas na rin po yan. We fought for it for like 14, 16 years, Attorney Rufil. I was in the House of Representatives when I filed the bill. Ngayon lang po naging batas itong occupational safety and health standards. No? Para na nagtrabaho kayo, focus lang kayo sa trabaho sa Senado, nakalimutan mong pagsabi na ito na nagawa ko, ha? May time naman po ngayon na mag-report, kaya I'm happy naman po. And yun nga po, proud naman po tayo na ginampanan natin yung ating tungkulin bilang inyong empleyado sa Senado. So double time ka lang sa sa campaign nito sa Senado dahil para ma-re-elected ka dahil yung ko ba na ako dito sa survey result. Attorney Rufil, parang gusto mo talaga targeting ko number 1, hindi naman natin tina-target tayo. Si Tesda naman ay masaya na alam natin na nagagawa natin yung tungkulin natin at siguro maganda rin naman talaga po, tama po kayo na nare-report natin sa ating mga kababayan yung mga batas na nandyan na at makakatulong po sa kanila. Okay, Senator Joel, yung mensahe na lang po ninyo sa mga nakikinig sa ating broadcast ngayon. Daghang salamat, Attorney Rufil. Siguro damandama mo yung aking excitement na makita kita ngayong araw na ito. It's been a while at makabisita dito sa ating himpilan. At nagpapasalamat ako sa Diyos sa pagkakataong ito na makapag-report, makapag-update. At muli po, ang mensahe ko lang naman mag-ingat po tayo at huwag tayong mawawalan ng pag-asa, huwag tayong bibitaw sa pananampalataya natin sa Diyos. Ang Panginoong Diyos, di niya tayo iwan, di niya tayo pababayaan. At na kayo po lahat ay nasa personal na panalangin ni Senator Joel Villanueva. Muli po, maayong buntag, ganyang tanan, daghang salamat. God bless po, Attorney Rufil. God bless. Okay. Radyo mo nationwide. Oras may kasangan sa kinitubog ang puwersa sa DYHP RMN Cebu, itong studio technical partner karabutaga kasamang Jesus Minya na bagantan ni Nestor Misilio dito sa transmitter site. Banusab ni kasamang Rubel Boiser atong chief technician. Sa itong news department, si Inday RV Veloso, Inday Ken Galinia, nabagansan ni kasamang Nimuel Quiñones. Ako sa kasamang Rufil Fernandez Banyok, manamilit kaninyo pinagas pag-ingon sa tanang panahon o sa tanang higayon. Dalaygon ang Diyos. May buntag Pilipinas, tatak RMN. Hustisya, katarungan, radyo nga walay gikahadlukan. RMN. Attorney Rufil Banyok sa Straight to the Point.